everyone! So, eto na naman tayo. Magmumukbang na naman tayo and meron tayong seafoods and also fried siomai. Meron tayong chicharon and we have this vegetable and today magra-rice po ako. Ayan, siya ko kaya. Ayan, so bago yan, meron din tayo dito Cajun sauce. Try muna. Ayan. So, kain na tayo guys. Nam-nam. Sa kaiunan. Tignan ko nga itong chicharon. Hindi lang ulam na lang. Ayan. Meron tayo ditong ayan. Fried siomai. Masarap siya. Actually. Wow. Every talaga, Friday dito, meron akong supply ng seafood. Ayan, mga fish, and seafood. Kasi yung kapatid ko, pumupunta sila na kaibigan niya sa fish market. Sarap. Yung sinahod ko is 580 dirhams. That's equivalent of almost 8,000 pesos. Maraming salamat po. At naipamigay na natin yung sinahod natin. Na-share na natin. Ayos. Ayos, mama. Sarap, sarap. Gulay. Saktong sa atin pagkakagawa ko ng Cajun sauce. Sarap ng hipon, no? Sarap-sarap ng hipon. Wow. Wow! Taba! May rice ako dito pero parang ayoko. Kasi gusto ko magpapak na lang. Sarap sa probinsya guys, no? Yung mga lalo na kung malapit ka sa mga palaisdaan. Yung palaisdaan. Ang ganyan, tignan mo, nalaglag na yung haligi.
yung aligid. Bukas, katakot-takot na naman ma-exercise. Ang gagawin ko. Yahoo! May kasama ako sa work, guys. Dati. Ano siya? Malaki yung katawan niya. Kami lang yung dalawang Pilipino that time. Nasa ano siya, coordinator siya, project coordinator. So, that time, sabi ko, kuya, kasi ako noon, sexy pa. Mag-diet ka na, kuya. Ang sagot niya sa akin. Kasi ang takaw niya rin kumain, guys. Sobrang takaw niya kumain. Wala na yung club. Sabi niya sa akin, Rhea, ang buhay, tandaan mo. Pasarapan, hindi patagalan. Siya? After 1 week, hindi siya pumasok, absent siya. Minessage ko siya, sabi ko, kuya, nasaan ka ba di ka pumapasok? Kasi katabi ko siya sa upuan. Sabi niya sa akin, Rhea, nandito ako ngayon sa hospital na confine ako. May na-monitor daw yung kanyang BP, ganun lang. Ay, sabi ko, okay lang yan, kuya. Sabi ko, di ba ka sabi mo, ang buhay, hindi patagalan. Sabi ko, kundi pasarapan. Ay siya, minura niya. Sabi, walang iya ka, Rhea. Sabi niya, wag ngayon. Ay siya, sabi mo ang buhay ay pasarapan, hindi patagalan. Ay, magmula nun, nag-diet na siya. Diba? Ay, nako. Daming kwento. Gulay. Green. Talbos. Namumula na ba ako? Pampabata! Sarap! Hey guys, anong gusto nyong i-mukbang? Sila? Sabi nila, pag allergy ka daw, kumain ka lang na kumain kung saan ka allergy hanggang sa masana yung Kagaya ko, allergy talaga ako sa chicken.
Dati pag kumain ako ng chicken, alam mo yung nagmamapa yung mukha mo. Oh, come on, man. Iwan ko na sa kanya. Yan. So, konti na lang yung natira sa kanya. Kung di niya kainin yung hipon, okay lang. Wala sila. So, eto na. Naubos ko na halos, guys. So, konti na lang. So, yun lang, guys. Maraming salamat po sa pagsama ulit sa aking mukbang. Ayan, sana nag-enjoy kayo. At sana palagi pagka mukbang, alam yung mukbang yung aking premiere. Kumain na rin kayo. Hindi lang premiere, ito yung aking na-upload na video. So, maraming salamat sa inyo, guys. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please hit the like button and subscribe. And don't forget to click po the notification bell so that you'll be notified on my next video. Ayan. Maraming salamat, guys. God bless everyone. Shoutout sa aming anak na si Tristan at sa lahat po ng nagmamahal sa akin. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye!